ilang bahagi ng 3-point Duterte. Binigyan din pa ng dating Pangulo na gagawing batayan ng paglikha ng panukala ang itinatawag na klasifikasyon ng Department of Environment and Natural Resources sa open pit mining. Bilang nangabang araw ni Communications Assistant Secretary Mocha Oson sa Malacanang, hindi nila tututulan sakaling simakin ng Office of the Ombudsman si Mocha. Ayon kay Roque, igagalang nila ang desisyon ng Ombudsman sakaling iutos ang pagsibak sa opisyal. Kaugnay ng reklamo sinampa naman ni Dr. Liza Martinez, Executive Director ng Philippine Deaf Resource Center, dahil sa kontrobersyal na sign language video. Ito na ang ikatlong reklamo na kinakaharap ni Mocha Oson sa Ombudsman. Ang unang dalawang reklamo ay magkahiwalay niyan harap ng Akbayan Youth at ni Senador Antonio Trillanes dahil sa pagpapakalat naman nito ng maling impormasyon o mga fake news online. Pinimok ni Senador Sani Angara ang Commission on Higher Education at tiyakin mga mahihirap at nararapat na may estudyante ang makikinabang sa 27 billion peso Turn right on 160A, Bonifacio Avenue South. Pre-college law. Ang hakbang ay ginawa ni Angara makarang ibaba ng Department of Budget and Management sa 1.19 billion pesos mula sa kasalukuyang 4.19 billion pesos ang budget para sa tulong-tulong program ng CHED sa 2019. Maliwanag ni Senator Sani Angara, itinaas naman ng DBM sa 27 billion ang pondo para sa tertiary education subsidy na nagkakaloob ng allowance para sa pagbili ng libro, mga gamit sa paaralan, panggastos sa transportasyon at iba pang pangangailangan ng mahihirap na mga estudyante. In 1.6 kilometers, stay to the left, Del Monte Avenue. Kaya dapat tumas din sa 500,000 ng mga mahihirap na estudyanteng makikinabang dito. Iimbestigahan ng Mines and Geosciences Bureau ng DNR ang malaking na pagbuo ng lupa Naga City sa Cebu. Kabilang sa alamin ang posibleng pananagutan ng operator ng isang quarry sa nakagit na trahedya. Ganman, kagad niliwanag ng Apoland Quarry Corporation na hindi pa nag-uumpisa ang kanilang operasyon sa lugar. Pinangyarihan ng landslide na ikinasuwi ng 21 tao. At ikinasugat ng siyam na iba pa. Warito umabot na rin sa 50 ang iulat na nawawala sa pagkukulilupa sa Naga City, Cebu kahapon ng umaga. Samantala, nagpadala na ng heavy equipment at mga personnel ang Apoland upang tumulong din sa search and rescue operation. Problema sa pamilya at selos ang sinasabing dahilan ng pananakit ni Pateros Vice Mayor Gerald Herman sa kanyang misis na si Mary noong August 30, 2018. Lumabo na sa 21 ang death toll habang siyam naman ang sugatan sa naganap na landslide sa Naga City sa Cebu. Nagpapatuloy pa ang search and rescue operation kahit na gabi. Makarang isa sa mga survivor ang tumawag sa kanyang ina sa ilalim ng gumahong lupa at sinasabing 12 pa silang buhay at natrap pa. 5 pang bangkay ang na-recover kagabi. Ang huli ay dakong alas 10 ng gabi kung saan isang lalaki at isang babae ang na-retrieve mula sa landslide site. Umabot naman sa 24 ang bahay ang natabunan sa naturang landslide na nagmula sa isang gumuhong parte ng bundok sa Naga City kahapon ng umaga dahil sa nararasang malakas na ulan, epekto pa rin ng habagat. Samantala, araw ng paggunita sa first quarter storm ipinanukala sa Kamara. Detalye mula kay RH14, Let Narciso Binales. Let. Hindi na inihain ng Bayan Black, layo ng House Bill 8271 na inihain kaugnay ng anibersaryo ng deklarasyon ng martial law na bigyang importansya ang first quarter storm sa pagpapatalsik sa diktatoriyang Marcos. Sabi ng grupo, pagkakataon dito para sa mamamayan na balikan ang nakaraan at matutong koleksyon mula sa bangungot ng Reheng Marcos. Magandang pagkakataon din nila ito para ibalik at ilalangin ang mga kabataang hindi natakot kumaban at nagsakripisyo ng buhay para makamit ang kalayaan. Nagsimula ang first quarter storm noong January 26, 1970 nang manawagan ng constitutional reform ang mga kabataan. In 5.5 kilometers, turn right on Balanza. Na nasundan ng riot. Nasundan pa ito ng serye ng mga pagkilos hanggang March 1970 kung saan merong 4 na 4 na estudyante at daan-daang di ba ang nasugatan. Sunod dito
sa MGB na mag-iimbestiga sa Itogon landslide, ipinadala na ng DENR. Detalye mo na kay RH5 Val Gonzales Val. Kuya Angel, mga geology experts mula sa Mines and Geosciences Bureau ang ipinadalang team ng Department of Environment and Natural Resources para umpisahan ang investigasyon sa landslide na pumatay ng dosen ng dinero at pamilya ng mga ito sa Itogon Benguet. Ay kay DENR Secretary Hiroshi Mato, pinabuyan ng geology team ang sanhi ng landslide para malaman kung sino at kung mayroong dapat managot sa trahedya. Una nang sinabi ni MTV Cordillera Autonomous Region Director Faye Apil na nasa geohazard zone ng lugar kung saan nagkaroon ng landslide. Tatay sa inisyal na report ng MGB, nakapagtala ng 970mm volume of rainfall sa kasagsagan ni Ompong, lalog lamang ng 12 oras lampas sa 570mm volume average rainfall para sa buwan ng Setyembre. Paliwanag ni Shimato, isa rin sa pagkakain ng MGB ang ligtas na lugar para sa itatayong minahang bayan. Ang samantala sabi ni Shimato, ikinakasana ng gobyerno ang gas forward program kung saan ang mga minero ay papayaran bilang protektor ng kabundukan sa ilalim ng National Cleaning Program. Yan ang DCRX News. Val Gonzales ang its number 5 naglilingkod sa pagbabalita. Nanawagan naman ang Filipino Banana Growers and Exporters Association na bigyang prioridad ang pamahalaan na maayos ang free trade agreement sa South Korea para matanggal ang taripa at hindi bumagsak ang industriya ng saging sa Pilipinas. Ang Pilipinas ang nangungunang supplier ng saging sa South Korea, ang ikatlo namang top biggest market ng bansa. Ayon sa grupo, hindi dapat magpabayang gobyerno sa pagsusunong ng free trade agreement dahil mataas na taripa ng South Korea sa Philippine Cavendish banana ay posibleng maglagay sa panganib sa mataas din fruit export ng bansa. O hindi mo aalisin ang taripa sa saging, pinangangampahang tuluyang maungusahan ng ibang bansa ang Pilipinas pagdating sa dami ng ini-export na saging sa South Korea. Balita sa ibayong dagat, nahaharap sa panibagong kaso si dating Malaysian Prime Minister Najib Razak kaugnay ng One Malaysian Development Berhad Scandal. Pinasuhan si Razak ng 21 counts ng money laundering at 4 na counts ng abuse of power. Kasunod ito ng kahinahinalang $556 million na idiniposito sa bank account ng dating leader ng Malaysia. Naghain naman ng not guilty plea si Razak sa lahat ng mga isinampang kaso sa kanya. Mayaman ito sa vitamin A, vitamin C, potassium, folic acid at fiber. Sa dami ng klase at kulay ng sili, pinakamabisa pa rin ang kulay pula. Sabi ni Dr. Ong, dahil sa sikretong sanggap ng sili, ito yung tinatawag na capsaicin. Napipigilin ito ang pagkakaroon ng diabetes at nakapagpapababa din ito ng blood sugar. Sa mga gustong pumayat, kumain daw ng sili dahil pinabibilis nito ang metabolismo at nagpapainit ng ating katawan. Dahil dito mas madaling matanggal ang calories kaya asahan din ang pagpayat ng mga taong mahilig kumain ng sili. Sa isang pag-aaral, napatunayan din na nabibigilan ng sili ang pagpaparaan ng ugat sa puso, nakapagpapababa ng level ng bad cholesterol at nakapagpapaluwag ng maradong ilong tulad ng sinusitis at sipon, nakatutulong din para maalis ang sakit sa katawan. Sa katunayan, ang sili ay ginawang pampahid sa masakit na joints at mga apektado ng arthritis. At ang pinakamagandang benepisyo ng sili, pinipigil nito ang pagkakaroon ng cancer tulad ng prostate cancer para sa mga kalalakihan. Huwag lang daw kayong bibili ng sili sa Naga. Ang mahal, 1,000 isang kilo. Sa Davao, 100 ang Turn left on Don Jose. At sa sports, ACF. Magbabakbakan ang Barangay Ginebra, San Miguel at Blackwater Elite para makuha ang solo top spot sa PBA Colors Cup. Tabla na ngayon ang dalawang kupunan sa record na 3 panalo at wala pang talo. In 600 meters, turn left on Maria Clara. Na abusuhin ang pagkakatong injured ang pitong manlalaro ng Ginebra kabilang na big man si Greg Soler para maangkin ang #1 spot ng liga. Maglalaban ng Ginebra at Blackwater sa Smart Araneta Coliseum mamayang alas 7 ng gabi. Balik tayo sa 1,000 piso dahil napanalunan na po ng isang taga saan ba yung winner natin? Napanalunan na po kahapon ang 4,000 ating mahiwagang tunog
napalanunan ni Luigi Linsanga ng San Antonio, Nueva Ecija. Nakahapon pa namin hindi makontak para sana maipadala ang prize. Ito ngayon ang ating bagong mahiwagang tunog. Balik tayo sa 1,000 piso. Pangalan at lokasyon at yung In 300 meters, i-text po ninyo sa turn left on Maria Clara. Then turn right. Tama na ang fake news sa dishwashing dahil napakarami na ng Smart Sogasin. Be smart with Smart Dishwashing, the country's #1 dishwashing paste. May daw tanggaling formula kaya tanggaling sa sebo, tanggaling ang bakterya. Smart Dishwashing, tanggaling-galing sa presyong magaling din. 621. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Pride Bar Blue, hindi lang puti, isla puti. Pag nilabas sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anel o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power widener na nanunuot sa bawat isla. Kaya ang damit ay isla puti at madaya pa sa tawa. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, isla puti. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Mula sa #1 na smart dishwashing paste, with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong maabot kaya. Formula, tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart dishwashing, ang galing-galing. Smart dishwashing, Turn left on manufactured Maria by Clara. ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Shield Bath Soap. Galis sa sakit, may malasakit, kaya naman recommended ng Philippine In Nurses 200 meters, turn right on 130, G. Araneta Avenue South. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos. Parang hindi na mabula. Macy's Shield Bath Soap ang gamitin. Bula-bula-bula-bula. Mabula at may effective antibacterial ingredients para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paus na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Turn right on Galis sa sakit, 130, may G. malasakit. Araneta Avenue South. Sulit. Bula-bula-bula-bula. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Araw-araw may matinding bakanin sa pamilya mo. In 2.6 kilometers, turn right on Palanza. Unique Maximum Tuesday. May maximum fluoride power para sa maximum protection laban sa tooth decay. Goodbye, Sosike. Kasama unique maximum every day. Unique toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Mula sa #1 na smart dishwashing paste, with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Tanggalin formula, tanggal-galing ang sebo at bakterya. Sipit lang po ng damit. Sipit sa sampayan. Pinatutunog ho ng kamay, pinatutunog ng daliri. Ganun lang ho kasimple yun. Sipit na po ng sampayan. Ito ngayon, ang ating bagong mahiwagang tunog. Head, pakibigay mo nga ulit. Ayan. Yan o yung bago nating mahiwagang tunog. Balik tayo sa 1,000 piso, ha? Teka muna, si Attorney Robert Lerefana, Deputy Administrator ng Land Registration Authority. Nasa linya natin muli. Attorney, magandang umaga po. Admin. Magandang umaga rin, Boss Angelo. Magandang umaga rin. Sorry, Attorney, pero dinagsa kami dito ng mga concerns. Matapos natin pag-usapan yung digitation ng digitization. Tongue twister kasi yun eh. Digitization ng mga titulo ng lupa. Ang napag-usapan lang kasi natin, yung mga titulo ng lupa na kulay red ang border. Para maging digitize siya, dapat ito'y blue. Paano daw ho yung mga kondo
mga titulo sa kondo? Ganun din po yan. Wala namang walang pinag-iba yung CCT. Ang tawag dyan CCT, Condominium Certificate of Title. Ito yung mga ang tawag dito, mga titulo rin ito. Ito ang tawag dyan, Condominium Certificate of Title. Noon, before the computerization, ang na-issue dyan ay itong mga red bordered CCTs. Okay. Condominium Certificate. Ngayon, para ma-digitize, size. Ganun din, pupunta rin sila sa RD at mag-apply sila for voluntary title standardization. Ganun din. Gano'n ba katagal ang buhay ng isang CTC? Ay, walang yan, sir. Walang prescription yan. Wala Kaya nga po, walang prescription yan. Walang walang lifetime. Teka muna, iba sabi nila yung building ng isang condo unit, 50 years lang ang maximum na buhay. Hindi ba? But as to the title, as to the ownership, the ownership does not prescribe. Ibig sabihin noon, even if, for example, isang building, it has been considered as a condominium project, nasunog yung building. Halimbawa, nasunog, or nagkaroon ng lindol, nakunod, wag naman. Na rustak, nag-collapse, nag-topple down. Yung condominium certificate of title will still be existing, will still be valid. Now, ang remedy niyan, ganito, the condominium corporation, in accordance with may agreement naman kayo, bago kayo bumili ng condominium, may mga agreement yan. Pag gano'n, the condominium corporation will again re-establish the condominium building. May may agreement naman yan. Depende sa agreement, Halimbawa, sasabihin nila, after the lapse of the building itself, 50 years, halimbawa. Yes. The land on which the building is built will now be owned by all the condominium owners. Magkakaroon sila ng co-ownership of the land. Kasi wala na yung building di ba? Automatic under the law, they will be the co-owners of the land in proportion of their unit. Attorney, what about daw yung in-issue ng DNR? Yun din, tumawag din ang tawag niya. Walang pinag-ibayan sa ibang titulo. Pwede ko bang i-discuss siya under Philippine laws, there are two ways by which you can obtain an original title. One, you go to court, file application for original registration. Okay. In that manner, the court will order the LRA to issue a title. Okay. That's the original certificate of title. The other way to obtain a title is you to go to other government agencies that are authorized to issue title. And what are these agencies? DENR. DENR, in their mandate, nag-i-issue sila ng mga free patent. In 300 meters, turn right. Miscellaneous sales patent at other patent. Ang tawag dito public patent issued administratively. Ang effect nito is pareho lang din doon sa emission ng corporate legislation. Sino nagtatago ng Sino nagtatago ng isang kopya nun? Nasa LRA din? Yes. I have to remember that a title has two copies. Okay. One, the original, which is filed in the RD, which is... Admin, paano daw halimbawa yung ang titulo, hawayaran sa Assessor's Office? Anong tawag? Amilyar ang tawag, real property tax declaration. Hindi. Yun, tax declaration lang. Amilyar din talaga. Pinaglaran mo yun, amilyar. Ngayon, ang tawag dun sa tax declaration is iba-iba Sa Tagalog, ang tawag dun, OHA. Okay. Pero sa English, real property tax declaration. Ano daw yun? I-register mo rin? Kasi di ba proof of ownership din yun?
Actually, hindi yan nirelease ko sa register of deeds. O ina-issue yan ng local assessor's office, but it is not actually asangla sa kanila. Question, can they have it digitized on their own? Yes, for as long as they are authorized by the registered owner. Okay. Kung hindi sila authorized, dapat pwede nilang ipahiram muna? Total, may notice of dispendence naman yon. Pwede rin. Depende rin sa usapan nila. Pwede nilang ibigay muna nila din sa yung nangutang. Wala sir. Actually, yun na ang clarify ko nung pagkakataon na na-interview. Wala talagang deadline. Walang deadline. Kasi ang explanation Watch out, vehicle stopped on road ahead. it In is 200 meters, walang effect sa turn right on 180 or Magsaysay Boulevard West. Digitize yan for you, the registered owners, to have security na talagang nasa database yan. Ayun, okay. Loud and clear. Wala daw bang hotline na pwede silang tawagan or Facebook page or website na pwede nilang puntahan to ask question? Actually, sir, they should go to our website, lraww.gov.ph. Okay. Nandun yung mga hotline numbers. Okay, Nandun din, lra.gov.ph. LRA.gov.ph. Ayan, okay. Sige, para hindi naman namin ubusin ang oras niyo tuwing umaga para. Okay, maraming salamat, sir. Maraming salamat. Ako dito, nagpapasalamat talaga sa pagkakataon na binibigay niyo sa amin para naman na maipaliwanag namin sa publiko yung aming mga program. Atin, pagtulong sa mga nasalantahan ng Bagyong Ompong, unahing kisapanong kasuhan ng 10 mayor na missing in action sa sagsagan ng bagyo. Bakit nga pala napunta sa palasyo yung mga yun? Okay. Nauna na. O, sige. At itali mula kay RH12, Manang Mil, Girgunan, Manang Milks. Kuya Angel, hayaan na matulungan muna ng mga lokal na opisyal ang mga kababayan nilang nasalanta ng bagyong Ompong. Ayon kay Senator Sani Angara, dapat prioridad ang pagtulong muna sa mga naapektuhan ng bagyong Ompong at saka nahabulin ang pananagutan ng mga nagpabaya umanong local officials. Reaksyon mo ni Angara sa plaza. Teka, may nagtatanong, bakit daw tama din ang sagot niyo kahapon sa may hiwagang tanong, hindi siya nanalo. Kung sino ho yung pinakaunang nakapagbigay ng tamang sagot. Ayun, ha? In fact, hindi nga ho namin makontak yung pinakaunang nagbigay ng tamang sagot. Kaya ako nakikinig si Luigi Linsanga ng San Antonio, Nueva Ecija. Abay, mag-text ka, Luigi, para ma-claim mo yung iyong 4,000 piso. Kasi tinatawagan ka kahapon pa, hindi ka makontak ka. Mahiwagan Tunog! Ito yung ating bagong Mahiwagan Tunog. Balik tayo sa 1,000 piso. Ito ho, paunahan ha. Paunahan. Dahil pagbigay ho natin ng clue, mas mabilis ho yung iba na makapagbigay ng tamang sagot. Okay, ito ating bagong Mahiwagan Tunog. 1,000 pesos. I-text mo inyong sagot sa 0928-611-5555. Pangalan, lokasyon. Huwag niyong kalilimutan. Parang narinig ko yun sa babuyan ko pagka umaga. No? Parang ganun yun, tunog eh. Magkatunog na magkatunog. Parang humihingi ng Kung may nais magmalaki, ang ipagmalaki niya'y ang pagkakilala at pagkaunawa sa akin, sapagkat ang aking pag-ibig ay hindi nagbabago. Makatarungan at matuwid ang mga ginagawa ko. Ito ang mga bagay na nais ko. Ako, si Yahweh ang nagsasabi nito. Jeremiah, Kabanata siya, talata 24. Turn right on 180 or Magsaysay Boulevard West. MX3 araw-araw, MX Extraordinary. In 300 meters, turn left on a Domingo. Ang pamalang sarap, walang lapis, walang kulang sa ligamdam and silver swan. Ang number 1 ay bunga ng kahapon. Hindi matipid ang malaking bote ng ordinaryong dishwashing liquid. Kasi malaking bote, daming buhok, daming kutkot, daming Turn left on a Domingo. Then turn left on 130 GR Renetta Avenue North. Kasi Isang purong patak ng kay mabulang-mabula. Ang kay mabulang-mabula. Ang kay joy! Totoo ba hindi? Isang purong patak ng kay mabulang-mabula. Ang kay mabulang-mabula. Ang kay joy! Totoo ba hindi? Purong patak ng isang katutak. Try Joy 4, 19 pesos SRP. Kayang umabot hanggang isang buwan. Turn on the right on the regular Anime one. Show.
then turn right on Dr. V. Santo Domingo. Mahabang lakaran? Present! Pabugso-bugsong ulan? Present! Mahirap man ang araw-araw, di dapat uma-absent. Dapat ang tibay, always present. Pagod, sakit, at samlay na pwedeng dulot ng micronutrient deficiency, dapat absent. Kaya ang gatas, di dapat basta-basta. Di dapat pa iba-iba. Bear Brand 45 powdered milk drink. May tibay, resistensya, nutrients, tulong laban sa micronutrient deficiency. 100% vitamin C base sa Reni? Present! High level of zinc? Present! Halos 3 times more available iron versus dating formulation, pinag-aralan, napatunayan. Present! Para di absent, dapat ang tibay, always present. Del Rosario, Matthew? Present! Bear Brand 45 powdered milk drink with 3 balanced meals. Turn right. Bear Brand 45 powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Micronutrient deficiency pertains to lack of iron, zinc, and vitamin C. How do you know that it's gonna be a great day? When your favorite song comes up on the radio? When traffic is unbelievably light? The truth is, whatever happens, you can make it a great day. Just get a dose of that great Dunkin' Coffee feeling. This September 21 is Dunkin' Coffee Day. Visit us from 2 to 4 p.m. and enjoy a cup of Dunkin' Coffee for only 25 pesos. Hot or iced. See you there. See posters for details. Promo runs on September 21, 2018 only at participating outlets nationwide for DTI FTEB permit number 13511 series of 2018. Start your day right with Dunkin' Donuts and Dunkin' Coffee today. Uy, magandang umaga sa mga alumni ng One In Bull 300 University. Turn left. Alumni ng One Bull University. Ang sabi po sa atin na Dr. Sunny Belonia, dapat po 30 minutes bago mag-breakfast, mag-organic acai berry premium blend muna. Ang organic acai berry premium blend ay superfood na may napakataas na antioxidant level. Nagtataglay po ito ng anthocyanins, polyphenols, essential fatty acids, fiber, omega-3, beta-carotene, vitamin C, beta-sitosterol, trace minerals, amino acids, natural lipids at meron din po antibacterial property. Ang organic acai berry premium blend ay tumutulong para lumakas ang ating katawan. Organic acai berry premium blend mula po sa Amazon Rainforest sa Brazil, mabibili sa lahat ng mga pangunahing butika nationwide. Yung po namang organic acai berry freeze-dried capsule, available po sa 7-Eleven. Tawag po kayo sa 0922-888-7884 para sa Turn left on San karagdagang Gabriel. detalye. Hoy, magandang umaga sa mga nakikinig ngayon sa DCRH News FM, Ben Radio 91.7 FM sa Bisaya. Ayan, good morning po sa inyo. Si Ginoong Demosthenes Hernandez, Pangulo po naman ng Atimonan Agri-Fisheries Council, kasama na natin, maaga ho silang nag-rally. Mr. In Demosthenes 700 Hernandez, meters, magandang umaga po. turn right on General Calaton. Ngayon pa lang mag-rally yung mga paggunita ng martial law. Kayo pala maaga kayo nag-rally sa ERC. Ano po, as volunteer, tungkulin po namin yun dahil kailangan po namin ng power plant. Power plant naman pala yun. Akala ko martial law power yun. Anyway, power plant, bakit ho? Anong issue mo ng power plant? Kasi kailangan ng aming bayan para sa kaunlaran. Kailangan makapag-generate po ng trabaho na more than 5,000. Mostly po, ang porsyento nito nakararami at timonanin. Siyempre, kailangan po namin umundad para sa aming new generation to come. Teka muna, katagal na niyang proyekto yan. Hanggang ngayon ba, hindi pa natatapos? Hindi pa po napipirmahan ng Energy Regulatory Commission ang PSA, yung pong Power Sales Agreement. Okay. Wherein, ang Meralco po, mag-sales lang ng 4 pesos. Ang ating mga In 300 meters, 4 pesos turn per right on kilowatt General hour. Calaton. The lowest that offered by Energy Company. So, ano ngayon? Ongoing na ba yung construction? Wala pa nga po. Ay, wala pa rin. Ang final decision po para magkaroon ng construction ay mapirmahan ng mga commissioner sa ERC. Yung Power Sales Agreement para hong SM, para bago magtayo po ng SM, sold out na po ang outlet. Ay kinakailangan po pag nag-operate ang planta, dapat may pagbibintahan na ng kuryente at may presyo. Okay. Bakit daw nadidelay ang pagpirma ng Power Sharing Agreement? Ay, sa ARC na nga lang po ang aming inaantay. Kompleto na lang po lahat sa lahat ng itinasaad ng batas. Mga guidelines, mga environmental,
ng DNR ay kumpleto na po. Para social agreements lang po ang aming inaantay. Okay, Kasi lang po nakatidelay. nakausap po ninyo si Chairman Agnes de Benadera ng ERC. Si Atty. Greg po ang aming nakausap. Wala po si Chairman. Wala. Chairwoman. Ayon po sa aming mga pag-uusap, ay outside mga consultant po at saka yung kukuning patataas na position, yung critical position ay mahigit po 3,000. Ganun ha? Oo. Ay mostly po ay atimunanin. Okay. Na yung iba na ano po, Yung magtatrabaho ko sa bukid, hindi naman. hindi po maaapektuhan. Oo. Kasi mostly po, record po ng Pilipinas, mostly po ang partner sa 57 years old. Di na po qualified ng trabaho sa planta. Para po sa mga anak na lang namin. Kung wala, bukod ho doon sa, may social mobilization ho ba yan? Magtatayo ho ba ng planta, ang planta? Magtatayo ho ba ng mga eskwelahan? Mag-i-extend ba ito ng mga health program? May mga ganun mga kasunduan? Mahina po ang dating. Ay, oo. Hindi, meron Turn right on General Gallatin. yung mapapala bukod sa trabaho. Bukod Mayroon po. Oo. Marami po. Aha. Kasi po, may guidelines po ang DNR ayon sa AR 1-94 ay may malaki pong benepisyo ang mapupunta sa host community. Ang host community po, ang barangay lang po, ayon po rin sa guidelines at nag-rough estimate na makakatanggap po ang barangay kung saan itatayo ang planta ng 19 million. In 200 meters, turn right on 141 East Sanchez. Kami po'y makakapag-unlad ng aming pamayanan. Aba, Ito po. may katwiran pala talaga kayo kung dumayo pa. Oo, 19 million pa lang po. Ay paano po yung munisipalidad? Magkano sa Ay munisipyo? paano po kami mga NGO na through resolution, through proper guidelines, makakahingi po kami ng ayuda sa kanila. Yun nga pong displaced person na mga farmer, binigyan na nila ng critical technology. Wala po itong mga boilers sa ang mga effluent po ay mostly with interlocking controls. Kaya po, kabisado nyo ha? kami po ay naniniwala at binigyan po. Qualified. Okay. Kahit na po, ayon sa IRC na aming nakausap, Turn right on qualified po ang 141 atibunan East ng Sanchez. NFD na magkaroon ng tax saving ng 6 years. Okay. Dahil po ang moderno, pasyalan na lang po ang outer space pagtatayo ng mga communication satellite, military satellite. Ay how much for yung technology sa lupa? Hindi na po magpapalipad ng aeropaman. Okay. Anyway. Napakaunlad na po ng technology. Tayo po nag-uusap, napakalayo ko sa inyo. Okay. Anyway, Kung Amerika, Number one soy sauce na gawa sa high quality soybean. Walang labis, walang kulang sa number one silver sauce. In 900 meters, turn left on 1st Street. Ngayon, sure na sure ka na. The SteelTech Collared Roofing ang buo mo. Dahil may SteelTech Authenticity Sticker na ang bawat yerong bibilhin mo. Kung may SteelTech Authenticity Sticker, yan na mismo ang SteelTech Collared Roofing ng bayan. To learn more, please visit SteelTech official Facebook page. Bili na sa leading roofing dealer, Video Depot, and hardware nationwide. Noy, overtime na naman tayo. Kaya mo pa? Yeah. Yakan-yakan ang masipag sa buhay. Kasama mo ang Gin Kapitan. Para paghagod, lipat at sikap. Kayang-kaya. Gin Kapitan. Drink responsibly. Mahiwaga. Tunog. Piling naman ito sa mga suki natin, oo. Ang aga naman